Nakalis na ng Siargao Island ang ilan sa ating mga kababayan na na-stranded matapos ang pananalasan ng bagyong Odette. Katuwang ang Philippine Air Force, isang repatriation flight ang inilusad ng Presidential Communications Operations Office para masundo ang mga kababayan nating dumayo sa isla at inabutan ng bagyo. 145 ng mga locally stranded individuals ang naisakay ng C-130 plane ng Philippine Air Force pabalik ng Metro Manila. May ilan rin sa mga pasahero ang nanggaling naman ng Cebu. Sa latest report naman ng Philippine Coast Guard, stranded pa rin sa ilang pantalan sa Visayas at Mindanao ang nasa 200 mga pasahero, driver at cargo helpers. Ayon sa tagapagsalita ng PCG na si Commodore Armando Balilo, maaaring sumabay sa kanilang barko ang mga stranded na pasahero sa oras na maibaba na ang mga relief items na ihahatid ng mga ito. Kung sa pagdating po ng Gabriela silang sa Surigao del Norte, mayroong pang mga natrap na hindi makasakay, eh pwede naman na po namin pasakayin. Pero kaya lang po, ang sabi ng district commander, nakakabiyahin naman po na yung mga turista pabalik ng Manila at kung saan sila pupunta. Bukod dito, nahanap na rin ng PCG ang ilang dayuhang turista sa Siargao Island na inabutan rin ng panlalasa ng bagyo. Ayon sa PCG, nasa maayos ng kalagayan ng mga ito at naipaabot na rin sa mga embahada ang listahan ng kanilang mga pangalan, habang may ilan rin ang nakauwi na sa kanilang mga bansa. Yung iba rito nakaalis na. Yung iba ay kaya natin ilagay yung pangalan kasi may mga tawag tayo sa mga embassies nila at mga kaibigan na inahanap sila at nilocate lang po natin. Wala pong rescue operations na ginawa dyan. Nilocate lang po natin yung mga pangalan ng mga turistang nandyan, kung nasaan sila at kung anong kalagayan nila. Maayos naman po. Samantala, naglayag na rin kanina ang 5 barko ng PCG para maghatid ng relief items sa Visayas at Palawan na pawang mga napuruhan rin ng bagyong Odette. Ngayong araw, inaasahang darating ng Surigao del Norte ang BRP Gabriela Silang lulan ang 50 toneladang relief goods. Sakay rin ito ang medical, rescue at relief augmentation teams na tutulong sa kababayan natin na naapektuhan ng kalamidad. Yung BRP Sendangan tsaka yung Tubataha, ito'y nagbabalikan sa Cebu tsaka sa Bohol at yung isang barko pa natin nasa bandang Leyte. Tapos yung dalawa sa Palawan ay nagkakarga na rin ng mga relief papunta rin sa mga isla ng Palawan na inabot po ng bagyo. Bumiyahin na rin patungong Negros Occidental ang BRP Nueva Vizcaya para maghatid ng mga construction materials para sa pagpapatayo ng mga nasirang bahay doon. Bukod pa ito sa 900 food packs at 500 hygiene kits na kasabay na dinala sa Negros Occidental. Pagkatapos nito, isusunod na ng PCG ang paghahatid ng tulong sa Dinagat at Pag-asa Island. Isa sa prioridad ngayon na maabot ng PCG ang Dinagat Island, Palawan at Siargao Island na pawang mga napuruhan ng bagyong Odette. Samantala, dumating naman kanina sa Siargao Airport ang nasa 850 food packs lulan ng C-130 ng Air Force na ibibigay sa mga residente doon. Patuloy namang nananawagan ng mga donasyon ng PCG para sa mga kababayan nating sinalanta ng bagyo. Para sa mga nais na magpaabot ng tulong, maaaring makipag-ugnayan sa PCG hotline numbers sa 0927-560-7729, 0977-642-6004, at 0927-852-3944. Para naman sa mga nais magbigay ng cash donations, maaari rin itong ipadala sa land bank account ng PCG na PCG Support System Foundation Incorporated na may account number na 0281-102575. Janice Enjente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan.